Ayala, Cloverleaf, Balintawak. Hindi gaano mainit ngayon. Wow! Kaya masarap bumiyahe, masarap mag-ride. Yun, walang traffic. Walang traffic mga kawaray. 2 beses na yan! Maglibot-libot muna tayo habang hindi pa tayo nakaka-alis ng malayo dahil bawal naman pumunta ng mga probinsya. Ginagawa mo? Tinamaan tayo ng bula. Ginagawa mo? Ayan oh, tinamaan ako ng bula sa mga bata na yan. Kasaway yung mga bata ah. Tinamaan ako ng bula. Buti hindi ako natumpa. Ano kasi naglalaro sa gilid ng kalsada. Tinamaan yung gulong ko. 2 beses na yan! Lakas ng pagkatama ng bula. Iikot lang tayo. Uy, dapat doon tayo naman. Sige, sige. Sayang kita yung nakadaan doon. Ayun. Ayan. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Si Kuya, ang dami nakadaan doon. Yan oh, wala. So yun, okay. Ikot-ikot. Wow! Wow! Wow. Sarap bumiyahe pag hindi matraffic eh. Wow. Yahoo!
mga police SWAT. Ginagawa mo? Ayan. Ayala, Cloverleaf, Balintawak. Turn right. Turn Ginagawa mo? Ginagawa mo? Ginawa nilang U-turn dyan, ha. Yan ang kamuti rider, hindi sumusunod sa batas. Balintawak Ilalim, Torino Highway. Walking alone, the streets empty. The only thing I can see is my own silhouette. Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes Yun. Traffic. We are
Joyride Circuit. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to take Traffic. Ginagawa mo? Ayan. May traffic naman. Kaya tayo.